awasntaannya tahuyan Bang Sino ba ang ayaw makapunta sa isang lugar na kung saan naman po ay mas lalo tayong mati-chill, talagang uh, marirefresh tayo sa ganda ng view, yung pagiging natural ng surrounding ay talagang uh, makakapag-relax sa atin. Talagang alam ko, ito ay gustong ma-experience ng bawat isa sa atin, lalo na po ngayong uh, tag-init, talagang nagahanap po tayo ng... Uh, Very nature yung dating. Ayan. Hello mga plantito plantita Good morning. Good day po sa inyong lahat. At ayan, bago po ako magpatuloy, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel. MJ na Grandpa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. At ayan nga po mga plantito-plantita, kailangan ko talaga dito mag-voice over. Sana ay, maitawid ko kasi medyo mahaba talaga yung pag voice over din ay ayan kailangan matibay dapat sumakto <laughs> tapos ayan nga po yung pinapakita ko sa inyo ay yung itong gumamela Marami po sila dito ng gumamela at yung isa pong paraan ng kanilang pagpropa nito kasi mga hybrid nilalagyan po ng aluminum foil. Ayan, foil. Ayan. Nilalagyan po 'yun ng uh, kinikiskisan po muna ng matanggal yung balat noon at nilalagyan po ng lupa at saka na po binabalot nung Ayan, ito pong aluminum foil para po uh, mag-ugat. At marami po sila ditong iba't ibang klasing mga halaman. Dito nga po, ayan po o oh, yung mga tanim lang naka direct ground. Ito pong black gabi. At bali po, sabi ng kapatid ko, kasi siguro po baka mga 7 years or 8 years ago, Nakapunta na po sila dyan kasama itong mga anak. ko hindi ako nakasama nung time siguro para may pinuntahan din ako. Hindi pa daw po ganyan kaganda itong lugar po na ito. Kaya sabi niya po, talaga pong uh, na-develop na po masyado. Talagang uh, na-improve na po at talagang gumanda na po talaga itong lugar na ito. Na Nakakadaan po ako dito na naghahanap ako ng halaman, ng mabablagan. Nadadaanan ko lang po itong lugar pero hindi po ako nakakapasok mismo dito sa lugar na ito. Kasi uh, hindi ko hindi ko alam ba't hindi ako nag-interest na makapasok din po. Tapos po napag-isipan namin magkakapatid kasi ayan nagasolina kami after na yung magasolina para may pang arangkada. Uh, sabi ko try na kaya natin pumunta sa dito sa lugar na ito. Kasi sabi ko, sabi nila maganda. Totoo po talaga napakaganda. Kung mapapansin nyo po yung location ay hindi po siya talaga siya patag. Elevated po itong lugar. Palibasa po nasa mataas na pong portion. Kaya minsan po sa parting baba, uh, mainit. Pagdating po dito sa taas, medyo may pag or minsan yung makulimlim. Kasi nga po, uh, medyo nasa tuktok na itong lugar na ito. At tinatawag nila itong mini bagyo ng Bicol. Ayan. Kumbaga po, sobra-sobra po yung uh, pagka-enjoy ko. Sobra po akong na-relax. Kasi sa dami po ng mga laman tulad po nitong uh, iris plant. Ang iris plant po pala, mga plantito-plantita, marami po pala siyang ano, uh, variety na may iba-ibang klaseng kulay po ng bulaklak. Tapos ito naman po, o oh, iba naman po yan. Oh, lavender naman po itong isa. Yung isa po may pagka-white. Sana nga po yung kulay nung akin ay ganyan din po lavender. Kasi mayroon pa ako natanim dito. Ayan po, o oh, lavender and white. Tapos ayan, dito naman sa portion na ito, napaka-presko lang. May mga bambu sa paikot. Ayan, sa palibot. Talagang lumalabas yung pagiging uh, natural ng nature sa pagkakaayos po nito. Sabi ko nga po nung nakapasok ako. Sabi ko para naman itong personal garden, 'yung para pong sarili lang nating garden na mini-maintain. Pero at the same time, ayan pina uh, may mga pumapasok for business talagang nagpapaintra sila para makita 'yung view. Napakaganda po, sabi ko grabe. Sabi ko nga, thank you Lord kasi Napuntahan ko din itong lugar na ito. 100 po pala ang entrance dyan. Pagpunta po dyan. At uh, kahit marami na rin po ang nagpipictured nito dito sa amin. Siyempre, <laughs> kahit malapit lang ito sa amin. Ito po ay nasa kampo Ayan. Ito pong lugar na ito. Ayan po may swimming pool din. Sabi ko sana next time ay makapaligo din. Uh, mayroon din ata sila dyan na... Pwedeng matuluyan kung sakaling ngayong mag-overnight. Uh, ayan, ito yung malalayo sa, galing sa malalayong lugar. Pag nag-search po kayo sa YT, ayan, marami po kayo makikita ang uh, content uh, about dito sa place na ito. Ito po ay Hibiscus. Sa Hibiscus po ito. Pero kay Plantita Joy, first time ko pong makapasok sa Hibiscus at makita ng personal yung view, yung ayos ng mga plants ang ang kaiba po, ang pagkakaiba po ng lugar na ito sa iba rin na nakikita ko punong-puno po kasi ito ng mga halaman yun po talaga yung uh, nakaganda dito ng husto at talaga pong busog na busog po yung mata ko ayan po napakaganda nitong um, uh, lavender uh, bouquet bridal bouquet ayan kasi mayroon po nung white sabi ng asawa, maggalaw daw ako mag-video. <laughs> Sabi niya, maano daw ako. Kasi po, ano lang, ma minsan po kasi nangangalay na yung kamay ko sa paghahawak nitong cellphone ka. Medyo parang, siguro hindi ko napapansin nagagalaw masyado. At eto naman, yung pabambo effect para pag nagpicture po. Talagang, ang ganda po ng bambo. Marami pong klase ng bambo dito. Ayan, shoutout po pala kay Ma'am Nora Pilapil. Ayan, hello sa inyo ma'am. Maray na aga po. Ayan, kung aga niya inimahiling. Kung hapon po, maray na ogto po ma'am. Kung banggi ma'am po, maray na banggi po. Salamatom po sa paghiling po nindo. Tapos po, mga plantito-plantita. Hindi ko lang po ano alam kung magkano po yung cottage po dyan. Kasi wala po kaming matanungan. Kasi ma ano po, tawag nito. Nasa ibaba na din po kasi kami. Kung bagay yung purpose ko lang talaga nito, sabi ko mag video nga ako para may souvenir naman ako dito sa lugar na ito. Hindi naman po ako talaga dyan nag yung magsalita. Talagang na, uh, nagbi-video lang po ako. Tapos naisip ko po, ano kaya kung uh, lagyan ko na lang ng music, uh, pero sabi ko boring naman yung music na nilalagay ko pa ulit ulit na lang yung ano. <laughs> yung yung nilalagay ko pang music ayun, yun yun. Hindi <laughs> <laughs> ko alam kung anong type kung anong ano yun. <laughs> title na no anong tawag doon. Sabi ko, nakaka-boring naman na. Ah. Sabi ko, try ko nga mag-voice over. At ayun po, tingnan yung mga plantito, plantita. Kung gaano po ka, ano, kaganda ng nature. Yung mga bamboo, yung mga flowering plants. Talagang ayan po, an, ah, tumutubo ng ah, very natural. At talagang sabi ko, grabe, parang gusto ko pong bumalik. Sabi ko, sana makabalik din. Kasi 100 lang naman po yung entrance niya. Uh, mabubusog na po yung mata niyo sa mga gandang a uh, uh, mga halaman na makikita nyo, Lalo na po yung mga plant lover. Talaga pong ma-appreciate nila ito. Ayan po yung bamboo nila, napakakapal. At eto po, pakit po tayo sa may taas para mas makita po natin yung view sa ibaba. May swimming pool po sila kaya sobra din pong ano kung ayon niyo lang din mag uh, ayon niyo lang magpicture na magtambay-tambay, pwede pong maligo. Sa ayo naman maligo. Marami po kayong iba-ibang bahagi po diyan na pwede niyo pong uh, pagpicturan, na uh, maganda yung angle, maganda yung uh, background. At yung mga kapatid ko na una na. Kasama ko po kasi diyan yung mga kapatid ko, tatlo at yung isa ko pong pamangkin. Eh, sabi ko sa kanila, antayin nyo ko eh, nauna na kayo magpicture eh. Tapos, mag-isa na lang akong pupunta dyan. Kasi iba na naman yung pupuntahan yung, ano, <laughs> portion dyan. Kaya, ayan po oh, dito po ako sa may taas na. At ayan po yung makikita yung view. At eto yung uh, lotus uh, lotus plant. Tapos, ito sa may taas, mayroon sila nitong Araucaria fine tree. Ayan, napakataas na din po. Sobra na daw po uh, na-improve itong lugar na ito. Kaya ganito na rin po kaganda yung ano, kapalibutan nila. Marami na pong mga plants. Hindi ko lang po nakita sa harap po niya. ah uh, dito lang ako sa loob at sa likod. At eto talagang ninanamnam ko po yung uh, ganda po ng lugar na ito. Sa mga taga Bicol, ayan, parting Partido area, Rinconada area alam na alam na nila ito kasi ang lugar naman na mga ganito ay marami nakakaalam kasi sa maraming mga uploads or ginagawang content uh, sa magagandang lugar na ang mga content naman ay kung saan makakapunta sa na magagandang lugar dito sa Bicol. At eto po, kahit mga nasa malalayo, oh, kahit nasa Maynila, eh, pag may sasakyan, wala po talagang imposible yung makarating dito. Kasi yun nga po, accessible na ngayon, madali, madali na pong malaman kasi uh, may internet, maraming uploads uh, tungkol sa mga magagandang lugar. Tulad ko nga po, kahit ako ay hindi naman sa mga magagandang lugar yung content ko, mga plans. Pero pag may mga pagkakataon po, ay nag insert naman ako ng mga tulad po nito na magagandang lugar na pwedeng puntahan dito sa amin. Tulad po niyang vine po na, yan na halaman, sobra pong ganda. Hindi ko lang po alam yung ID po niyan. Tapos po, yan, ayan, inaano ko din kasi parang souvenir ko na din po. Kaya minsan binablog ko din yung mga ganitong lugar. Sana mga plantito-plantita ay tulad ko ay ma-enjoy din po nilo. Ninyo itong view na ito, yung uh, kapalibutan dito, yung kapaligiran. Ayan, akit pa po tayo sa pinakatap uh, pinakatap, sa pinakataas. Ayan, dyan. Kasi mas makikita po natin. nakaka mga plantito-plantito kasi mayroon sila nitong mga halaman na ito na hindi ko nakita sa ibang mga garden na napuntahan ko pong na vlog. Tulad po nito, nagbabayin po nito na may bulaklak na pula. Napakaganda po nyan. Ang hirap lang din mag -ano, magtanong kung pwede makabili kasi wala akong nakikitang uh, bantay. Siguro may mga CCTV naman po dyan para mamonitor nila. Ayan. Tapos ayan ayan po yung magiging harap sana nito kasi nasa likod po hindi ko lang hindi kami nakapunta doon kasi nagahabol po ng oras kasi yun nga po ay pumunta pa kami doon sa Biri, uh, sa Bilay Bilay uh, Camp Bilay Eco Park talagang nagmamadali din po kami kasi malayo din po yun sa Karibawan o kampo o kampo po yun ang uh, malayo po dito pero pare's o kampo kaya yun doon nga po sa Ukan yung video po doon. Ayun pasensya na po kayo kasi yung kapatid ko yung nag-video noon. <laughs> ma naka ano siya eh naka portrait ba yun. Nakapatayo kaya medyo maiksi lamang. Marami pa malawak pa po yung lugar na yun tapos marami pa po uh, pwedeng uh, gawin doon. May swimming pool din po doon. Hindi ko lang napakita kasi nga po Uh, umalis na nga po kami doon 5.30 na magagabi na din talaga, ang layo pa ng biyahe kasi one hour lang kami doon puro lang bike at saka picture picture kaya uh, hindi ko masyado napakita yung lugar at eto naman po ay sa sa kabila na po ito ayong kanina po, doon yun sa isa. At ito naman po dito sa kabila nila, tatawid po ng kalasada. Ma uh, madali lang naman po. Katapat lang po ito doon sa kabila. At eto, mayroon din ditong pwedeng maupahan. Tulad po nyan kung pamilya, uh, para mag-stay, matulog, mag-overnight. Ayan, mayroon po silang um, mga ganitong um, bahay. bahay. <laughs> Tapos ayan, maraming aguho fine tree. Dati nung matagal na kasi nadadaanan naman to nakikita naman to sa kalsada ayan po yung kalsada maliliit pa po yan pero ngayon ayan na matataas na kaya napaka presko po talaga dito kaya sa gustong ayo ma-relax mag-chill-chill sa hindi na sa ng libo-libo kasi 100 pwede na makapunta diyan talagang may enjoy na po ah, sulit na sulit na po tapos ito naman yung Chinese ah, tawag nito Chinese hat plant. Ayan. Kasi para siyang hat. Yung para siyang sombrero. Yung bulaklak. Ayan, punong-puno naman po ng bulaklak. Napakaganda naman. Ang ganda-ganda ng mga, ano ni God, mga creation ni God. Sobrang nakaka -amaze talagang sobra po akong nag-enjoy dito. <laughs> Sabi ko, ang gayon, gayong lugar na ini. Tapos, ayan, yung mga aguho plant naman, tataas, talagang, amiss na matataas, talagang amis na amis po ako. Basta maraming halaman, mga plantito, plantita, talagang uh, sobra akong manghang-mangha. Tapos, ito yung mga kapatid ko dyan, <laughs> nag tumitingin-tingin na. Kaya, hindi naman po kami naligo dyan, kasi hindi naman talaga kami nakapanligo. Wala po kayong mga dalang damit, kasi ano po, yan parang gusto lang mag, ano, mamasyal. Talagang, sabi ko nga po niyan, dapat sa susunod pala, din magbaon. Tapos talagang, uh, magdala ng mabibisang kung gustong maligo. Ayan, ito pong lugar na ito ay, ayan, nasabi ko na sa kanina. Ito po ay nasa kampo. Ito po ay hibiscus. Ayan, sa hibiscus po. Ito, mayroon na, magkukuha naman ito pag nag map. Ayan. Tapos ayan, pa, iyan pa yung isang portion ng kanilang uh, swimming pool at ayan yung ah uh, kapaligiran, talagang kahoy, talagang very nature yung vibe. Yung scenery, sobrang nakaka-relax. Talagang, sabi ko, gusto ko po talagang bumalik dito. Pero gusto ko na ni magkarigos, ay maligo. Sabi nila napakalamig daw po ng tubig. Ay, hindi ko kasama yung dalawa. <laughs> Sobrang ano, sobrang ganda ng lugar na ito. Napakaswerte po ng um, owner nito na nagkaroon siya ng ganitong kagandang lugar at na-develop niya po ng ganito kaganda na talaga naman po na kung saan yung mga tao, yung mga tao ay dinarayo ito at amazed na amazed po sa kanilang lugar kasi maliban sa napakaganda ng buong kapaligiran, talagang very nature po yung dating po nito. And thank you so much mga plantito-plantita sa pagsama niyo po sa episode na to sa pamamasyal po na ng mga kapatid ko at pamangking ko. Sana po ay na-enjoy ninyo tulad po ng pagka po ni Plantita Joy. Thank you so much po sa lahat ng subscriber, sa lahat po ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, sa nagla-like, sa nag-share, -he kung mayroon man po. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat and God bless you all po.